Kumusta yung gawa ng ganito? Okay? Anak, dyan ako magsisit sa mga tubig na lang. Sabi kasi ni Kuya. So yun mga par, yun. Hindi pa ako nakalis sa bahay kasi kanina maulan. Tapos sinatid ko muna yung anak ko. Tapos tumawag naman ako kay Kuya Noli. Maulan ka ako dito. Yan nga. Pero tumigil na. Yan. May tubig na naman dito sa labas namin. Umulan. Maya maya alis na ako. Tapos yun nga. Nakamadali ko kasi may nag-deliver ng tinapay. Napakan ko yung pusa. Kinagat yung pa ako. Dito. Kinagat. Ayun. May tama. Kanina may dugo. Inugasan ko na. Pero ilubis na ako niya nakakagat. Maya maya punta na ako dun sa bato. Napakan kasi, kung hindi ko napakan, hindi naman yung mga gat. Yan ang pintuan, paglabas ko doon. Paglabas ko, bigla ako napakan siya. Alaga namin yung na pusa. Yung asawa ko. Ato yun. Dadaan muna ako ng center ng bato. Hihingi muna ako ng referral. Kasi sabi nung asawa ko, magpa-inject ako. Sabi ko nga, wag na lang. Kaso balisa na naman yung asawa ko. Ay nakita niya kanina, dumudugo. Hingi muna ako ng referral para kung sakali makalibre tayo. Kaya pag may referral galing pa to, libre. Pag walang referral, ay dati nung yung anak ko, gumawa kami ng referral dyan, nakalibre kami. Kasi kung walang referral, mahal, 700 bawat turok. Yung 700 tatlong tatlong turok na magagastusan. Kaya try kung makahingi tayo ng referral. Pag makahingi ako ng referral, papainjik ako. Pero pag hindi tayo makahingi, baka di na ako magpainjik kasi tapos tayo ng budget ngayon. Yan. Kaya baka medyo tanghaliin ako konti. Kung ano sabi dun sa center. Yan, halos wala ng tubig yung yan na lang. Halos nawawala na yung tubig. Buti yung ulan kanina, tumigil ka agad. Kasi kung magtuloy-tuloy yun, sigurado baka na naman yan. Okay na yung daanan natin. Huwag lang ulanin. May sirpul yan. May nanganguhuli ng isda. Lambat yung gamit niya. Anan, pukot. Tawagin sa amin pukot. Lambat na inaano lang, pinoposisyon. Nandito na ako sa bato. Punta muna tayo ng center. Pero kung sabihin tayo ng center na na kasi parang mababaw lang naman. Pero dumugo. Dinadugo ko naman siya. Dito. Police station.
Maraming pila. Basin ko. Ano po, galing na ako dito sa clinic. Tapos kumuha na ako ng referral. Ito na. May referral na tayo. Kaso wala pala silang available na na gamot ngayon dito. Kasi dati nung nagpa-inject kami dun sa anak ni Bayaw, libre kasi may referral. Ngayon pala wala na silang available na gamot. Nakakuha pa rin ako ng referral pero magbabayad pa rin dun sa nabuwa. Tapos ngayon pwede na raw akong pumunta dun sa nabuwa para magpa-category. Magpapa-category. Mahal to, nasa 700 yung nito. Punta muna ako dun sa bato. Dito na ako sa kila Gwen Laudiger. Yan si Pula. Hello kuya. Hello. Amo. Talaga. Si Ate Jenny. Ano ba parang Jason? Ihaw. Yaw. Oo. Ano yan? Iyo sa bunot. Alam na. Oh, lupit ng Pulutan. ihawin. Pulutan. Pulutan. Limpo. Pulutan. Andito na ako sa bahay ni Cum Laude Girl. Hello. Kuya Jason. Lalong gumaganda ka araw-araw. Siyempre. Tapos, Ano sikreto mo? maaga ako kanina. I'm so proud of myself. Naunahan kita, Kuya Jason. Dumaan pa ako ng bato eh. Sa center. Kape, Kuya. Sige. May mainit ng Umingi ako ng referral. Nakagat ako ng pusa. Maano yan? Ang tawag yun. Katikot man siya, no? Pinarugo ko ng Payo mo sa kanya at nakakata po sa. Huwag ka na mag-alaga ng pusa. Para di ka makagat. Napakan eh. Okay ka na, Kuya. Okay na. Gamot lang din, alam po. Alfonso ba? As in, Ano? pagkagat sa'yo, Kuya, nag-ano ka. Mabuti. Hindi pa ako nagpapaturok. Pinugasan ko lang. Oo, paturok ka na, Kuya. Mamaya. Ay, niloloko mo May na rabies ang pusa. Oo. Kaya nga eh. Grabe, ang rabies kesa sa aso. Ang pusa maano. Napakan nga, nagmamadali. At ayan po, nag-offer si Gwen ng kape. Titimplan niya raw ako ng kape. Try natin kung masarap yung timpla niya ng kape. Masarap yun. Oo. Baka di mo na ako Amo? makalimutan, Kuya. Hindi ganun ba? Amo? Amo? Amo ano eh? Kuya Pula, naiwan. Kaya ko. Kaya mo, sige raw. Mag-medyo rin. Ay, mag-model-model. Piling ko lang Oo. yung... Model-model tapos may 20 ka. Wala nang kami O sige nga, paano? sawan. Saan yung mag-umpisa? Naiwan yung Saan? card. Dali na, bye. O sige raw, sige raw. Dali na. Sige raw, sige raw. Testing na. Modi. Sige na. Dali na, kani ba? Sige daw. Yan, mag-model-model daw siya. Ano, parang may 20 pesos. 20 pesos, challenge. Kung ako niya, Model. niya. Kaptan. Hawakan na kaagad. Dali na kayo. Sanay ka. Sige raw. Dali na, kani. Oh. Oh. Model din na. Ay, Sige dali daw. na, kani, bye. Sige daw, sige daw. Ay, doon ka doon. Ito. Dapat doon malayo. Ito na. May maluya.
Oh, Sabi mo kaya mo. Put ni Ate Gwen. Oo, sige lang. Grampay ka. Pag sa tubaloy. Sige lang. Sayang yung ganito. Oo. 20 pesos. Hawakan na. Oo. Oo. Ay, sa pagpay. Oo. Doon dapat doon. Malayo. Yan ko no. Magrampa ko nuya. Sa siya biniya. Dali na. Magrarampa daw. Sige daw. Dali na, Day. Oh, sige daw, day. Ay, ano ba yan? Doon nga. Bitin. Napapakaklasa natin ni Mm. Dada. Tingnan dito. Tag-twerk ka ni Ate. Sige na, third. Malamig sa malamig. Third. Wigin Dapat pa din ka, Master ka din mag-tiktok. Yung malo, sabi mo kaya mo. Kaya ka, nasusapog sa naman kaya. Dali na, bay! Yan, tadaugo ni kaka nakaula. Amo. Ay, gara. Amuin makakog sa Oo. Sige raw. Dali na, bay. Dadao ni kani ate mo. Sige raw. Ate ko. Oh, no, di ano mo. Mga ate Mika. Ay, dali raw. Sige raw. Sige daw. Para makasay yung 20. Ate? Oh, sige. Saan? Nandyan. Sige. 1, 2, 3. Pasok. Rampa. confirm. Di man nabad ni Kanuli. Bay na kuya. Ito. Sana na. Do. Bay na. Positive talaga. Oh, sige na. 1, 2, 3. Pasok. Ayaw mo talaga. Amo talaga. Okay na muna. Oh, apir. Pasado ba yun? Pasado. May pilantik. Plus 20. Dapat Oh, Plus 20 pero mas landian mo ng kaunti. oh plus 20 pa ulit. Yeah. Oh. Makakarami ka. Oo. Oh. Kung magugustuhan ko yung lakad mo. Oo. Oo. Lakad with ano pa, yung majorette. Oh, ay, may jurit pa. Ay, di daan totoo. Sayaw. Parang iya gusto, parang Para mas gusto yata si Mikay. parang iya gusto ito jurit. Si Mikay ang gusto. Nagsimpla ng kape. Para kay Kuya Dayton. Laban. Para yung cup ni Kuya Jason, yung may heart. Para damang-dama yung cup eh. Ganun yun. Tingnan natin, sabi niya kasi pag matikman ko raw yung kape niya na timpla, ano yun? Baka Makalimutan. hindi na makalimutan, itry natin. Malupit. Kung talagang hindi na makakalimutan. Wala, kinakaban tuloy ah. Kuya Jason kasi. O, rampa! Palabas, rampa. Lampang halo. Ayun na yung kape. Tingnan natin kung Masyadong pinuno ko eh. okay lang. Salamat. Para may tamis. Oh, Ayoko ng matabang. ayaw matabang. Ayun. Tingnan natin kung di talaga natin makakalimutan. Sa bagay, araw-araw di talaga makakalimutan kasi pupunta dito. Unang higop. Amoy! Ayos! Baka may gayuma to. Mararamdaman natin mga ilang araw kung may gayuma. Sarap. Timpla. May kabot ba nga? Kabot sari. Ayan yung niluluto nila Ate Jenny at tumalis muna sa Ate Jenny, pinagpatuloy ni Pula ni Utol. Ilang kilo? Ilang kilo? Kumusta? Copyright. Copyright yung busy. Sabi ni po lang hindi mga-copyright. Ako, minute. Tapos, pagtingin ko nga nakaparibit, copyright. Baba mo ito. Yun,
din. Parang magkalang masalita. Ayun siya. Ayos lang. Ito. Hindi kaya. Malis. Sige. Isang lumag. Yan may Hindi Kuya Gatchong seryoso. may engineer. Tingnan mo. Nonchalant siya. Nonchalant. Kumusta yung ano? Kumusta yung gawa ni Kagatcho? Okay. Okay, nakikita ko na yung bintana. Diyan ako magsisilip sa mga Yung mga poging lalaki. Sorry! Sabi kasi ni Kuya Gatcho. Bugi. Amo! Ay, nakaluto na. Tapos magluto. Yung ulam. Sausawan. Amoy! Sarap. Yan si Gwen. Nag-uugas ng pinggan. Si Pula nandyan. Nag-a-action na si Kuya Pula. Lagot na. Dito na oh. Nag-a-action na. Action na. Pwede na siya panlawan sa FPJ. Ang probinsyana. Ang probinsyana. Tita Red! Yes, Tita Red.